Uh, chairman, yes, ay uh, go uh, po. gusto ko lamang pong uh, sundan. Ah uh, Ginoong tagapangulo, nais ko pong ipahayag ang aking motion na iwithdraw naman ang uh, contempt citation ko kay uh, Police Captain Jonathan Susongko. Sa kahapon ay kasama natin siya, uh, nakita ko yung kanyang uh, hindi naman ko operasyon kung hindi uh, nakita ko at naramdaman ko na nasa kanya pa rin ang pagiging pulis uh, Chairman. maraming salamat po I so much Chair? Thank Mr. you uh, sir, uh, yes before uh, I act on the motion before acting on the motion of uh, Senator Robin Hood Padilla May may I know if Captain uh, uh, Susonko has already admitted Uh, or divulge the name of the informant? Not yet, Your Honor. I am, uh, uh, I am inclined to advise Senator Robin Hood uh, Padilla that I object, I, I, we will act on his motion uh, later after uh, we ask questions from Professor he, uh, he, he should reveal first the identity of the informant before you act, in, act uh, the motion of Senator Robin Hood because I will object to that. Yes, I, I agree. I agree. I agree. And uh, Senator Rubino Padilla is amenable to that. He agree with that. Uh, yeah, he's uh, very much agreeable with your uh, comment, uh Senator Jingnguistrada. So, Thank you. as uh, long as he reveals the true identity of the informant of he does if he does not want to reveal, he, he must be kept in jail. Yes, uh, Suzonko, you answered the question of uh, Senator uh, Strada. So that I can act on the motion of Senator Rubio Padilla, if I'm not satisfied, uh, your uh, contempt uh, or stays. Your Honor, uh, as I have told yesterday, that regarding the circumstances, no, no, Your Honor, I think that the information regarding that is the information, sir, regarding the informant, sir, has already been. I have already told to the good senator your honor and oh may sinabi ka sa akin sino ang sinabi mo sa akin ano pangalan wala po your honor oh wala nga so walang informant nan your honor okay so walang informant so, Mr. na Sir, mo lang ngayon na niluloko mo lang kami noon na merong kang kausap, pero there's no informant at all uh, yes your honor senator uh, jingoy i object to the i'm sorry i object to the uh, A motion of uh, Senator Robin to uh, lift the contempt order against uh, Sosongko. Yeah, If you cannot reveal the true identity of the informant, you will rot in jail, I'm telling you. Yes, uh, any comment, Senator Robin Padilla? Are you amenable to that objection? Walang problema. Battle of the bigote ito eh. Hindi pwede maging battle of the bald. Ako lang isa ang bald dito. <laughs> Sige, go ahead, De, ano po, uh, tama lang po siguro yun, Chairman, kung hindi pa po uh, siguro matanggap pa ni Senator uh, Jinggoy Estrada yung mga sagot ni Captain. At bilang ako po kasama kahapon at uh, nakita natin, naramdaman natin yung kanyang pagkapulis pa rin. Basta standing lang po yung aking uh, motion hanggang uh, ma-convince po natin si uh, Senator Jinggoy. Maraming salamat po. Thank you Senator Ruben Padilla for your understanding. Uh, thank you very much. Uh, it is very clear that this committee is uh, uh, one in purpose, one in purpose, one in direction. Ang direction natin dito is to find out the truth. So thank you Senator Rubenod Padilla. Uh, so there was an objection. The motion was uh, uh, overall. For the meantime, the motion of Ruminol Padilla is overruled. Abogado mo muna ako, mamaya. Thank you, Senator Ruminol Padilla. Uh, Senator Tolfo? Yeah, Mr. Chair, um, pwede ba natin obligahin yung PNP na from now on kapag may ginagawang operasyon ng ating kapulisan ay pasutin sila ng body cam? Okay. That has been that has been uh, Uh, mayroon circular ng uh, Supreme Court yan na kailangan meron silang body camera. In this case, bakit nga kayo walang body camera? First, Ulunan. Domingo, bakit walang kayong body camera itong operasyon nito. I will say, Ulunan, sir. Ang alam ko lang po is... Uh sa so, 17 region, uh, regional offices namin, sir, is only have one uh, body cam each. Isa lang? Yes, Di ba meron ng procurement? Sabi ko noon, ang priority niyong bigyan dyan, yung anti-drug operatives niyo like PIDIG. Bakit? Will you answer this, uh, Chief uh, General Acorda? Sana yung procurement niyo na kukunti, kung kukunti man lang. Sabi ko, priority niyo yung uh, anti-drug operations na lagyan. Yes, sir. Uh, originally mga 41,000 yung request natin but ang procure natin is more or less 2,000 uh, plus uh but because of uh, the uh there was no further subsequent uh, purchase in the succeeding years uh, way back uh medyo matagal na yung last uh, procurement but even in the absence of uh, this body worn camera sir uh, may inaalaw ang Supreme Court uh, na uh, specifications uh using other devices to record yung uh, operation, like sir. Like cellphone? Yes, sir. So in this case, General Domingo, may cellphones kayo na ginamit? During the operation? Affirmative, Birol. Affirmative. So Chair. saan yung recording yan? I suppose it's with the court. With the court already? Or Colonel Olonan. Okay, thank you. Uh, Senator Tolpo. Kasi, Mr. Chair, yung cellphone, kayang i-manipulate yun eh. Kayang i-delete yun kayang i-edit yun, maraming pwedeng gawin. Whereas dun sa body cam, hindi So siguro kay General Accorda, sir, uh, yung 2,000, sabi niyo po, mag ilan po? 2,000? 2,696, sure. So dun sa 2,600, pwede ba i-alat natin yun sa mga operatiba na gumagawa ng uh, anti-drug operations? Yes, sir. Actually, it uh, was equitably distributed to uh, operating units and uh, in the different regions and uh, some of our national support units. So so uh, let's make it a standard operating procedure, General, na hindi sila mag-operate ng anti-drugs pag wala ho silang suot na body cam. Lahat po ng operatiba from now on, hindi sila mag-operate pag wala silang suot na body cam, issued body cam by the PNP. Actually, this is a requirement, Your Honor. And as a matter of fact, uh, we are encouraging, uh, there is a protocol there na pag uh, kulang ang camera, we can uh, borrow from other units. Iwan yeah. lang, ilalagin lang doon kasi uh, these are all recorded kung saan magagamit po yung camera, Your Honor. Well, dito sa nangyari, walang body cam, General. So, kapag halimbawa may operatiba na matigas pa ng ulo at hindi po nagsuot ng body cam sa kanilang ginawang bypass operation or raid, Tapat po automatic may parusa. Ang pinakamababa po siguro is demotion. At pinaka-extreme ay si Bak sa serbisyo on the spot. One strike policy. Is that okay, uh, Mr. Chair? In suggestion ko? Yes, uh, Senator uh, Tolpo, Your Honor. Uh, I was reminded by my religious staff here that the Supreme Court uh, Uh, and si Supreme Court uh, is that a ruling or uh, you know? the Supreme, Supreme Court rule uh, covers only uh, implementation or execution of judicial warrants like the warrant of arrest or uh, search warrant pero in this case ang ginawa nila by bus operation hindi to covered ng Supreme Court uh, rule so uh, kaya nga meron tayong standing na uh, body worn camera bill na i-require talaga sila sa lahat ng kanilang anti-drug operations dapat merong uh, uh, body worn camera na ginagamit so palargahin na natin yung mga bill natin meron I think meron ka rin bill di ba yes. uh, so kaya ngayon sabay tayo ko, na para mapabilis na yon uh, si si General Acorda, Mr. Chair. You like yes your honor it? um our legal uh, and is about the limitations in the use of use of cameras especially on uh, the type of operation and uh, I was told that uh, by bus is uh, one of the uh, operations that uh, somehow the use of uh, body one cameras uh, is uh, not somehow i don't know the word uh, use so it's, uh, it's not mandatory uh, maybe I can call the legal right now uh, to give light on this because uh, the use of body-worn cameras during uh, bypass operation uh, will compromise the operation because maybe it's bulky and uh, uh, the size. No, okay, uh, uh, Mr. Chair, is it? Meron bang batas ngayon na kapag ikaw ay grade sa isang drug den at misuot kang uh, body cam, ikaw ay magkasuhan. Uh, I'm just wondering, colonel General, do we have a law against uh, anti-drugs operatives using body cam during raid some drug den I think so far there's none. Ba? Ikaw, ka man Good morning sir. We we have this specific rule which is a Supreme Court circular and the Philippine national police is observing this sir. No, no just answer my question. But is it against the law? Na. bawal magsuot ang isang operatiba ng PNP sa pag-grade sa isang drug den. Dahil kapag ginawa mo yan, mananagot ka sa batas na ito at ikaw ay makukulong. Wala pong ganong batas? Wala. So therefore, si PNP, pwede kang magpalabas ng memorandum circular na obligahin niyo po ang inyong mga operatiba na kapag gumawa na, pag nag sa mga drug den, ay merong suot na body cam. Hindi naman pala against dalo, hindi naman pala makukulong yung mga polis natin. Uh, yes, sir. If I remember it right, with regards to the use of body-worn cameras, even by bus, uh, na-encourage yan, uh, uh, so as to support yung uh, filing of case. Uh, uh, but maybe we will come up with a better way of uh, issuing that memo, sir, that with uh, siguro yung mga dis use of discrete cameras para hindi naman mahirapan yung operatiba natin na uh, mag-operate. Uh, especially in the bypass operations, Your Okay, kasi, Your Honor, mayroon meron pala memorandum ang PMP, circular 2018-009. Kasi po, siyempre sa bypass, kailangan walang body cam dahil mahalata nga naman nung binabaybas, makapustit na. Dapat, pagkatapos ng bypass, yung seconds after that by bust yung mga backup na operatiba, yun yung mga nakabody cam para ma-monitor yung proseso kasama namin yung chain of custody. Kasi doon nagkakaroon ng lintikan eh. ba? Diba? Five minutes lang. Ma malingat lang ang lahat. Yung sa five minutes na yon, marami ng kilo ng shabu ang pwedeng ipuslit. So therefore, dapat yung mga backup na operatiba, yun po yung mga nakabody cam. Yung bypass, hindi na kailangan ng body cam di ba? And then seconds later, pag nagsenya si operatiba, okay, huli na, boom, papasok na tumo operatiba na naka-bodycam, full uh, gear, di ba? Full battle gear kung kinakailangan. Yes, sir. Uh, that will be part of our study in coming up with uh, uh, with uh, additional uh, protocols or SOPs for our operating units, Your Honor. Okay. So, okay po yun, sir. General. Okay. So, meron pa lang ito. Sabi administrative Sanction, as per PNP number 2018-009, eh, may administrative sanction yung mga hindi susunod. So, therefore, Mr. Chair, ako po'y natutuwa na sabi ni Chief PNP, eh, this will be enforced kasi kailangan talaga you know, yung enforcement na maobligan na talaga ating mga polis. At ano po yung administrative sanction dito po sa 2018-009. Those who will violate the circular shall have administrative liability. Ano po itong administrative liability na kapalo po sa 2018-009? Circular number. Mr. Uh, yung uh, offense hand is uh, it falls under less grave, Your Honor. Less grave misconduct. Punishable by. Sorry. And it's only punishable by suspension, Your Honor. Suspension. Uh, Mr. Chair, pwede ba natin laliman pa yung parusa kasi suspension lang. Eh, kayang kaya kung. Uh, ang kapalit ba naman doon, isampung kilo ng shabu, so what, masuspindi ako, isampung kilo shabu, mayaman na yung operatiba na hindi susunod dito sa membrane circular. Is it possible? Is it okay? Is it against the law kung naliman natin yung sanction from suspension to demotion? And even dismissal from service? It's uh, a very possible, but I think uh, that falls also within the powers of the Napolcom sir. I'm sorry, General, that falls under the power of Napolcom. To my appreciation, Your Honor. So, uh, Napolcom is listening right now. Uh, can you amend those uh, memorandum circular para bigyan ng mas matinding parusa uh, itong mga police na ayo gumamit ng uh, body worn camera? Yes, Your Honor. If uh, we could establish recidivism or uh, the uh, avoidance of using the body-worn uh, camera is intended to uh, avoid uh, accountability, we can go to that extent, uh, Your Honor. Uh, I'm sorry, Mr. Bernardo, sir. Yes. Uh, sabi mo recidivism, ibig sabihin pa ulit-ulit. Ang sa akin po, gusto ko one-strike policy sana. Kasi po, may memorandum secular na kailangan mag-suit ka ng body cam at hindi mo sinunod yung memorandum secular, may reason yon meron ka intention na masama. Ba't pa natin payagan na paulit-ulit? Kasi pag sinabi mo recidivist, meaning paulit-ulit niyang ginagawa yon. Why would we allow that kind of scheme na okay. yung operatiba matigas ang ulo, paulit-ulit niya susunod ng body cam dahil paulit-ulit siyang kukupit doon sa mga nahuli niya, kukupit siya ng shabu. So why do we make it a one-strike policy para mag-isip-isip naman sila na kapag ako ay hindi nagsuot ng body cam dahil ako'y gagawa ng kalokohan, eh masisibak ako servisyong or madidimot ako. Yon, yung uh, nasaad ko kanina ay alternative po yun. Ah, okay. Kung naulit muli uh, because of unavailability of uh, body-worn camera, then that would be a uh, repeated offense. Pero yung sinabi kong pangalawa, kung meron talagang masamang uh, balakin yung police, uh, hindi siya nagsuot ng uh, body-worn camera para makaiwas sa uh, accountability Uh, dapat po talaga ma-dismiss. Grave misconduct po yun. Okay. Pero, so, pero pwede ho ba yun, Mr. Chair at uh, Mr. Bernardo, sir, na one-strike policy ang gusto ko sana. Na kapag meron na kasi memorandum circular that you must, you must wear a body cam na hindi ka dapat mag-operate pag wala kang suit na body cam. Ito yung sinasabi sa memorandum circular eh. So therefore, kapag hindi ka nagsuot at nandiyan naman yung camera available, then meron ka masamang intensyon. So yun sana yung sinasabi ko na one-strike policy, agad-agad, ma-demote o ma-sibak sa servisyo. Maari po yun, ka, katunayan, uh, Senador, kung itong nangyari dito sa 990 ay eh, mapapatunayan na dapat eh, merong body-worn camera sila, subalit so talagang itinago nila yung kanilang operation at hindi nagsuot, may dadagdag po yun sa asunto ng mga pulis na ito. Pwede po namin magawa yan sa ngayon. So from now, is that okay? Uh, from here on and going forward, pag may mga pulis na nag ng anti-drug operation, especially raids sa mga drug den, na walang suot ng mga body cam, then yung mga pulis na yun lahat dapat makasuan administratibo, which is ang pinakamababa is demotion, ang pinakamataas is dismissal from service. Maaari po yun. Mag-issue po kami ng resolution. Kaugnay po sa bagay na yan. Thank you, Mr. Bernardo. I appreciate that. Thank you so much, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Mr. Chair.